mga kagamba, what's up? Mag-unboxing tayo ngayon ng gagambang Japan. Yan. First time tayo mga kagamba, mag-unboxing ng gagambang Japan. So bago yan, shout out muna tayo kay Allen Kurt Araneta ng Saoyo Novaliches, kay Amazing Spider PH, Justin Rain Bautista, Jubin Garcia, at saka si Angelo Caballero. Yan. Bumalik na si kay Angelo Caballero na masugid natin tagapanood. So yan, papakita natin ang unboxing natin ng Japan G, hindi Japan G. Ayan mga gambang, yan. Yun, no? Yan, yan ang Japan G natin. Yan. Good size yan mga kagambang. Yan. Good size lang yan. Yan. Yan ang good size ng Japan G. Ayan. Ayun, yung isa pa, yung isa. Kunin natin yung kunin naman natin isa. Isa naman. Ito. Yan. Good size yan mga kagambang, pero may presyo na. Good size pa lang. May presyo na. Yan. Isa naman. Tatlo lang ito mga gamba. Puro magandang kulay. Ito yung isa. Medyo mas malaki ito. Bukchog na siya. Ayan. Magandang design sa likod. Rear siya, rear. Ayan. Oh, ayaw lumabas Good size lang yan mga gamba. Sa kanilang sukat yan, good size. Inano yan sa 5 piso. Ayan. Ayan siya. Oh. Bilis umakyat Ang bilis umakyat, parang guma. Ayan. Maliksi mga kagamba. Uy, ang bilis Ang bilis, parang guma. Ayan, PM lang yung mikrosonada nito ang bilis. So yun mga kagamba, hanggang sa muling pag-unboxing ulit ng Japan G o gagambang Japan. Ayan, tatlo lang to Ayan, good size yan. Okay. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!